At isa po sa mga narating ng panibagong serye na naman ng Biyaheng Totoo, ang Lalawigan ng Antike. Talamak po ang pagtagutog doon. Ang tinutukan ng GMA News ay ang pondo ng programa ng gobyerno na ang tawag Gulayan ng Mata. Saan nga ba napunta ang pera na para sana sa mahihirap nating kababayan sa Antike? Narito po ang Biyaheng Totoo ni Joseph Moro. Maraming pasyalan sa Antike pero hindi pa mamasyal ang pakay ng aming biyahe. Ang karagatan ng Sulu kumahalik sa kahabaan ng lalawigan. Para marating ang Barangay General Luna sa bayan ng San Remeo, kailangan tawirin ang Sibalom River at maglakad ng 3 oras patungo sa tuktok ng bundok. Dito nakatira si Mang Eduardo Sumugat sa pagsasaka niya binubuhay ang 10 nilang anak na yaring Feli. Anumang biyaya ng lupa ang mailalatag sa hapagkainan, kanilang pinasasalamatan. Maliban sa pangingisda, pagsasaka ang pangunahing kabuhayan ng probinsya. Pero dahil mabato at mabuhangin ang lupain, matumal ang biyaya. 4 sa bawat 10 pamilya sa probinsya ay mahirap. Malnourished ang isa sa bawat 10 Antikenyo. Sa katunayan, sa pinakahuling Food Insecurity and Vulnerability Survey ng National Nutrition Council, kabilang ang Antike sa 49 na probinsya kung saan talamak ang gutom. Kaya mga tulad ni Mang Eduardo ang tinarget tulungan ng programang Gulayan ng Masa ng Department of Agriculture. Sa ilalim ng programa, bibigyan ng mga kapos sa buhay ng mga buto ng gulay para itanim sa kanilang mga bakuran. Pakbet seeds ang tawag nila rito dahil mga sangkap sa pakbet ang ipinamimigay ng mga buto. Pero kahit minsan daw mula nang ipatapad ang programa noong 2006, wala pang natatanggap na binhi ni Mang Eduardo. Napadbong ng bundok, no? Why tanong? Paano po yung mga bata? Hindi ba sila nananawa na sa tanong? Kulang eh, tiyo mo mga imuram, tiyo sa mga kanoon naman dahil kung medyan, tiyo kanoon. Si Mang Jose Loplop nanghihingi na lamang ng buto ng mga gulay sa mga kaibigan. Kahit na ipolyo, nagsisikap pa rin magtanim para lamang may makain. Minsan po, walang hindi kayo makain. Oo, tatulog na ako. Ilang araw kung gano'n? Isang araw nga dito sa side, tatulog na lang kayo. Walang pagkain. Ang Bureau of Plant Industry ng Department of Agriculture ang naatas na magpatupad ng gulayan ng masa program ng gobyerno. Ipinamumudmod ng ahensya ang pondo sa mga regional offices para ipambili ng mga buto na siyang ipamimigay sa mga nasasakupan nitong probinsya. Ipapasa naman ng mga probinsya sa bawat munisipyo ang mga buto para ipamahagi sa mga benepisyaryo ng bawat barangay. Aminado ang Municipal Agriculture Office ng San Remeo, hindi lahat ng mga dapat na tumatanggap ng buto ay nakikinabang sa gulayan ng masa program. Sa katunayan, nag-abono pa nga raw sila ng 75,000 pesos ngayong taon para mapunan ang kakulangan ng mga buto para sa mga kapuspalad ng kanilang nasasakupan. Siguro kung mga big farmers ka talaga, madali lang yan. Pero gaya namin ng mga mahirap talaga, third class municipality lang, nangailangan talaga kami ng tulong ng national government. Ang tanong tuloy ng mga taga-Antike, saan napunta ang mga buto? Sa report ng Commission on Audit noong 2008, tumanggap ang Bureau of Plant Industries noong 2007 hanggang 2008 ng kabuuang 41,719,000 pesos para sa hunger mitigation program ng gobyerno. 11.7 million dito nakabudget para sa gulayan ng masa program at 29.9 million pesos naman para sa iba pang hunger mitigation program ng gobyerno. Pero ayon mismo sa COA, 14 million pesos ang kinuha ng BPI sa 41,719,000 pesos na dapat sana ipambili ng mga buto at pampondo sa iba pang hunger mitigation program ng Administrasyon Arroyo. Ipinambayad daw ito sa utilities ng opisina ng BPI tulad ng kuryente, tubig at security services. Pati pambayad sa advertisements at subscriptions sa dyaryo, dito kinuha. Paglabag ito sa Section 13 ng Presidential Decree Number 1177 at Section 84 ng PD 1445 na nagsasabi na hindi dapat ginagastos ang perang nakalaan sa isang proyekto para sa ibang bagay. Ang tanong tuloy ng COA, bakit kailangan pampakialaman ang pondong para sa hunger mitigation program samantalang may nakalaan ng hiwalay na pondo para sa pagbabayad ng kanilang mga utilities? Saan ito napunta?
sino ang nakinabang. Proper yung expenditure. Kasi it's for the operation of a program, hindi lang pambili ng sales. Sa isang sulat, ipinagtanggol din ng bagong direktor ng BPI ang paggamit ng pondong mula sa gulayan ng MASA program. Kahit nga raw ginamit nila ito at ang pondong nakalaan talaga para sa pagbabayad ng operating expenses ng ahensya, tapos pa rin. Sa paaralang elementarya ng San Remedio sa Barangay Balanhay, inabutan namin nagpapakain ng guro ng Aros Caldo na may lahok na gulay galing mismo sa bakuran ng eskwelahan. Libre na ang pagkain ng mga bata sa umaga at hapon. Yun nga lamang ang mga binhi ng mga gulay na itinilim nila, hindi galing sa Department of Agriculture kundi sa isang non-government organization. Sabi ng ating Pangulo, kung wala raw kurap, walang mahirap. Maaring hindi nga ibinulsa ang perang nakalaan para sa mga binhi, pero ang mga bagay na dapat sana itinatamasa talaga ng mga beneficyaryo, tila nililimos patuloy nila. Ako si Joseph Morong, ito ang aking biyaheng totoo.